Okay guys, so ito na yung outcome ng ating DIY kit amplifier. So part 2 na to guys, simulan natin. Una, tinanggal ko muna yung mga connector. Tapos tinanggal ko na rin yung kaha. Tapos nagbutas na rin ako guys ng mga dapat butasin para may lapat yung kanyang kit. Tapos sinabay ko na rin yung pagbutas sa mga butas para dun sa mga transistor niya na 8. Tapos ito na yung outcome niya guys. Sa palagay ko, tumapat naman yung mga butas na ginawa natin. Yan yung mga transistor, tinapat-tapat na natin. A sa A, C sa C, kaya di sa sayad dyan. Ito na guys, nilagyan na rin natin siya ng kanyang insulator. And then meron din tayong grease. Tapos nilagyan ko na rin siya ng mga resistor na 4.7 para dun sa may kapalit ng 10 ohms. Okay, so apat yan, bali 8. And then nilagyan na rin natin ng wire, pansamantala lang yung wire na yan kasi mag-i-edit pa tayo. May mga wire na siya. Okay, tara, ilagay na natin yung supply niya, tapos mga panukat natin. So ito guys, naka-ready na, nilagay ko na yung mga panukat natin na mayroon na rin dummy load. Yan, pinapakita ko guys na nakakonect yung dummy load. Yan, para malinaw, connected siya. And then itong dalawang ito, dito siya, pang base emitter natin. Ito namang black is para naman sa output ng AC natin. Yan ang kanyang ground. Ito naman ay para naman dun sa signal na 1 kHz natin. Itong scope para makita natin kung malinis yung output. Okay, so saksak ko na, nakasaksak na siya. Meron na siyang 0.4 pala, sorry. So wala pang output. And then, double check lang tayo ng mga nakakonek kung may lumuluwag para maliwanag. Pag may lumuwag kasi dyan guys ay hindi makukuha ng tama, no? So nakakonek naman siya ng maigi pala. So ilagay na natin yung signal guys para makita natin yung output na meron siyang dummy load. Okay, ito na yung output niya pala, no guys. So parang hindi siya malinis kasi merong bumi dun sa taas at merong konti sa baba. Hindi yan magiging malinis guys kasi hindi yan ang normal ng output ng isang amplifier. Meron siyang mataba sa bandang taas at sa baba. So i-edit natin yan guys para makuha natin yung tamang itsura ng output ng isang amplifier, no? So tara, edit natin. Dito pinalitan ko muna yung kanyang capacitor na 101 dun sa maliit na transistor. Tingnan natin yung magiging output. Output niya, tingnan natin. Okay, malinis sa mababa, pero mang tumaas ay biglang nagkaroon na naman ng oscillation sa bandang taas sa may positive side guys. So kailangan pa natin i-edit ulit yan para makita natin kung may magpagbabago. So guys, ito nag-edit na naman tayo ng mga resistor para makita kung magbabago pa. Yan. Nakita nyo yung mga nakatap guys, nagdagdag lang tayo para bumaba yung value. And then tingnan natin yung magiging output nyan kapag ganyan ang ginawa natin. Okay, taas muna yung camera, ang tagal naman. So meron siyang 9 volt AC, kung makikita nyo dyan. Meron pa rin yun, nabawasan lang ng konti, kaso parang meron siyang buhok sa taas. Pero sa mababa, makikita nyo malinis, no? Siya, ganyan dapat ang output ng isang amplifier, guys. Pag sa 6 volts, malinis siya. Pero pag nag 9 na, nagkakaroon na siya ng oscillation sa ulo. Kahit nag-edit na tayo, wala pa rin, hindi natin nakuha. So mag-i-edit ulit tayo dyan para ma-achieve natin yung kagaya ng 6 volts. 9 volts, pangit pa rin yung output. So pag tinaas pa natin yan, lalong lalaki yan guys. Okay, so mag-i-edit ulit tayo, subukan ulit natin. Ngayon 9 volts na, pero malinis na guys. So nag-edit ulit tayo, nagdagdag at bawas ulit tayo sa resistor dyan. 14, 16, 17, 20. Malinis pa rin guys. May konting-konti sa baba. At konti rin sa taas. Ngayon itatas ulit natin. Tingnan natin kung anong magiging outcome. Isasagad natin sa full power nya. Okay, medyo parang malinis na yan guys kung tutusin. 25. Ang final output nyan guys ay dapat nasa 36, 35. Kasi ang supply natin ay 60 volts.
So ganyan, yun, nakikita nyo nagbebengkong na siya dun sa bandang taas ng positive na may konting oscillation pa rin. So hindi pa rin yan malinis guys, no? So bakit kaya, ang hirap i-edit pala pag ganun ang design na ginawa natin. 35 na guys, final output niya na yan. So medyo mainit-init na yata to kasi nakababad yata tayo. Hindi naman, hindi siya ganun uminit. So gawin natin ngayon, ito na guys yung kanyang speaker para makita natin kung malinaw ba yung ganon. Medyo may konting oscillation. Tingnan natin sa music. So naglagay tayo ng music papunta doon sa ating music player. Okay, so yan, pakinggan nyo guys. Kung hindi ka maarte ang tenga mo, pwede na yan eh, kung tutusin. Yan na yung music nya guys, pakinggan nyo muna. Okay guys, tama na yan, no? So ang gawin naman natin yung kabilang side. Pagtripan natin tong kabilang side guys. Itong kabilang side ang gagawin natin dyan is pipilapan natin lahat ng laman na tinanggal natin dyan. Ang gagawin natin, gagamit tayo ng driver, no? So dito kasi diretso output na tayo, hindi tayo gumamit ng driver pa. Dito makikita nyo diretso output na tayo, no? Ngayon pipilapan natin yan, lalagyan ulit natin ng driver dito na transistor na dalawa. Tapos yung mga bakante dyan pipilapan natin, no? Mamaya makikita nyo yung gagawin natin, papakita ko rin naman. So ito na guys, napilapan ko na, no? Tingnan yung maigi. Okay, naglagay tayo ng resistor, yung natinanggal nating puti, nilagyan natin siya ng dalawang 100. Then may resistor din dun sa kapalit din ng 10 ohms. Then itong black, ginamit na natin yung B plus saka B minus. At yung B minus na yan, nakakonect yan sa mga base. Yan o, base yan. At yung B plus sa base din na may resistor. And then may driver na tayo ngayon, kanina wala, wala tayong ginamit. Tingnan natin yung magiging outcome kung mas maganda kaysa nung nag-i-edit-edit pa tayo ng mga resistor niya, no? Dito guys, stuck lahat yan. Wala tayong in-edit na resistor dyan maliban sa nag-fill up na tayo dun sa mga wala dyan, no? Okay? So tingnan natin tong original kung anong magiging output niya, kung mas maganda nga ba. So naka-ready na rin yung scope natin. Then may temperature tayo para hindi naman scam na nakakabit yung ating dummy load, kasi pag umiinit yung dummy load, ibig sabihin nakakabit yan. Okay, and then ganun pa rin yung setup, nasa base emitter pa rin yung kulay red na yan. And then yung black, syempre sa AC pa rin yon, no? So ito na guys, nakakonect na. Tingnan natin kung ganun nga talaga, kung kaganda kapag ano, original yung nilagay natin na design. So sinundan natin yung original na design. Tingnan natin, 29. Malamig pa yon. Nandyan na yung mga nakakonect na. AC pa rin tong black. Dito natin makikita kung tataas o bababa. Kanina kasi 9 eh, nagbebengkong na, no? Dyan, tingnan natin. Tingnan natin siya, power. So napansin nyo, wala pa siyang base emitter, no? Pero naka-on na yan. Ayan na siya guys, oh. Ayan na, meron na siyang 11, malinis. Diba dati 9 pa lang eh, nagbebengkong na. So tingnan nyo guys, ang linis pala pag ganun, no? Malinis. 34 na guys, so malinis pa rin ang dulo. 0.3 na yung base at emitter. Malinis siya guys, ganun pala talaga dapat ang gagawin sa kanya, no? Hindi ko kasi alam guys, kasi first time natin tong DIY kit na to. So pag naka-off siya, naka-off din yung base emitter. Amazing. So tingnan nyo guys, oh. Ang linis ng pagka-curve niya, no? Ganyan yung original na ampli guys. Pag yung mga kagayang company made, ganyan yung magiging outcome dapat. So
malinis nga talaga siya, no, yung stock niya, no. Hindi na tayo nag-edit ng mga resistor diyan, guys. 0.3 yung kanyang base emitter. 34 na yung kanyang output, then nagte-39 na, ibig sabihin umiinit na yung ating ano, 40 dummy load natin. Okay guys, wait, naubusan ako ng boses. Pahinga muna tayo, konting dasal muna. Okay, so mainit na yung kanyang dummy load, 41 na. So hindi ko pa ibinapatay. 34 yung kanyang output. Pansinin nyo, oh, nagbabago rin yung base emitter kapag inaano ko siya. Binabago ko yung kanyang output. The best pala to, yung stock pala dapat ang sundan natin. Huwag na tayo magbago ng tapping-tapping dyan. So maganda pala, no? So kailangan talaga pala meron siyang driver. So pang final output pala yung B plus saka B minus na yon talaga. Okay, so ganito na talaga. So ikakabit na natin to sa kanyang kaha. Tingnan natin. Tapos magpa-final check pa tayo mamaya kung mas maganda talaga. Okay, so ito na yung kanyang kaha. Ikabit ko na guys. So ito, malinis naman pagka-connect ko. Konting tali-tali pa yan, lilinis pa yan. Okay, ganda guys. So testing naman tayo. Ito guys, i-testing natin sa boses naman. Meron kasing ano, FM ito. Yung ating player dito may FM. So patunugin natin siya sa FM. Iti Diyos, sabi dito, may isang kadag iti galad na wano katanginan. Kuna na to. Iti Diyos saan amatay? 1 Timothy chapter 1 verse 17. Purihin natin ang at walhatiin magpakailanman ang iisang Diyos. Haring walang hanggan, walang kamatayan at di nakikita. Amen. Okay, natapos na tayo sa sounds. I-double check naman natin ngayon yung kanyang output sa pinakamababa. So, umabot na tayo sa 4.6 volts na AC. Malinaw pa rin, malinis. So, bago natin ibalik sa may-ari, tingnan natin kung malinis talaga. So, may cracking ngayong kanyang volume. Pero anyway, pwede pa rin naman. May dummy load yan, guys. So, ngayon, balik na natin sa may-ari kasi nandito na siya. Okay, ito na guys. Umuhugot na siya ng pampalakas natin. Para ganahan ulit tayo gumawa sa susunod. Maliit lang ang sinigil natin dyan guys, ako kayo matakot, maliit lang. Konti lang napunta sa akin dyan kasi sa akin pa yung kit saka yung transistor. So maraming salamat pala doon sa mga nanood. Sana merong ako na ibigay na kahit konting idea. Ito na, kinulang pa yung kanyang hinugot guys, huhugot ka ulit mga kapatid. So dalawa na, kitang kita, walang ya. Okay, so sa susunod ulit guys, mag-DIY ulit tayo pag meron na naman nagpagawa. So, uwi na siya guys. Maraming salamat ulit sa mga nanood. Hanggang sa muli. Peace out. Ang galing! Ang galing!